Isang gabi, hindi ako makatulog dahil naisip ko kung paano kong papaganda ang audio ng microphone ng action camera ko. Ano kaya dapat kong gawin para mapaganda yung microphone ng camera ko? Wala akong naisip. Teka. Ano naisip ko? Alam ko na. What's up, this is King Jokers. So for today's video, gagawa natin para kung paano natin mapapaayos itong microphone na to dahil sabog siya at hindi maganda yung quality. At dahil doon, syempre nag-search ako. Hanap na ako ng alternative na pwedeng gawin dito. And nag-search ako. So ginaya ko siya at may nakita naman ako na nagtuturo kung paano mapapaganda itong microphone ng kaso. Ang kaso, ginawa ko siya pero hindi effective para dito sa mic. So, since nakita ko naman yan, narigdagan ko na lang ng konti. So, unang ginawa ko pala doon sa video na pinanala is yung face mask, lalagyan doon sa mismong microphone. So, nilagay ko siya, pero yung tinesting ko is hindi siya kumagat. Pero sa ngayon, may unti lang idadagdag siguro dahil nakakuha ng idea sa kanya. Idadagdagan ko lang ng konting. Since meron ako ditong hawak na keychain na yan. So ito yung gagamitin natin. Pugupitin ko ng tabi. So natanggalan natin siya. Kung mapansin para siya ni dead cut o yung windscreen. Since ito ay parang windscreen, ito na yung gagamitin natin at ilalagay natin siya rito. Alright, so kung makikita nyo is meron siyang parang fiber sa loob. Siguro papakinabangan ko rin to. Kukuha lang tayo ng konti. So ito na siya, ito na itsura niya, makapal din siya. So, malaking tulong ito, makakatulong ito para dun sa microphone natin. And itong pang fiber niya is magagamit din natin siguro ito. So, ang gagawin ko lang is makuha ko lang siya naman. So, ang gagawin ko is may and then sapak natin siya dyan. Ayan siya. So dahil ito ay mapapakinabangan natin, ilalagay natin yan. Pagpansin niyo parang lumaki yung microphone. Okay na yan. Since Yakaso may libreng cable tie, yan ang gagamitin natin. So ito na siya, medyo bilog. Ginapit ko lang itong gilid para bumilog siya. So ngayon testing natin dito sa breadboard. So open lang natin siya. Testing natin, sasaksak natin dito. Ayan. So, testing natin yung microphone with noise check. Hello, mic check. Ito na. Testing na natin yung microphone na DIY ko. And I hope na gumana siya. Dahil yung unang subok ko is hindi nga siya gumana. So kita lang tayo sa labas.
siya, tinetesting natin siya ng naka-low speed. So as you can see, 30 lang yung takbo natin. Pero I hope na good naman yung magaan yung ginawa natin. So naka-close visor tayo ngayon. And sana walang wind noise. So ngayon pupunta pa lang kami ng palengke para mamili na aming pang araw-araw na ulam. Counterflow, aboy! Try naman natin siya sa low speed na try naman natin sa high speed na naka close visor. So malakas-lakas ang hangin. Sana worth it to. Try naman natin yung naka-open visor sa low speed. Naka-off pala stabilization natin. Traffic dito. Sitwasyon dito lagi araw-araw tuwing hapon, lagi traffic. Papuntahin wala. sa Layak, and medyo bibilisan na natin.
maganda rin sa kuha. Dahil pag naka-stabilization niya is naka-wide angle siya. Talagang gumagana yung super wide niya. Pag nakabukas kasi yung stabilization, nagka-crop siya, so hindi siya naka-wide. Kahit na yung settings na is ultra wide, eh parang normal lang siya. So sana pwede to. So may mali muna kami. Right, so pauwi lang namin. And syempre, tinesting natin yung microphone. So, okay naman siya, pero medyo sabog pa siya. Konti, dahil dun sa with noise. Meron pa rin siyang with noise dahil yung mic is nandito sa may baba natin. May baba ng helmet. So, yung hangin, nag-i-intake siya papasok. So, na-absorb yung microphone na ginawa natin. Pero, hindi na siya ganun na katulad nung dati na hindi mo maintindihan yung boses na nagsasalita. So, ang gagawin ko na lang siguro dun is lilipat ko na lang siya sa malayo sa bibig ko. Pero goods na yun.